Kamusta ka moto friends? Good Friday, signing on. Ito na yung size na order ko kay John Garay o John Garay. Share ko na yung FB profile niya. At nasa naman sa mga Honda Dio group. At yun, same day delivery via Alamin. Makalimutan sabihin sa first video ko. Yan, first coating na siya. Ginamit ko is itong Krylon Color Max Clear Gloss Crystal Clear and first coating, non-yellowing for metal, woods, plastic and more, and dries in 10 minutes or less. Yan, ito yung ginamit ko din sa mas prepare ko itong brand ito, medyo na lang siya pricey. Yan, then nilagyan ko rin siya ng ito, hindi na ilan box unpack, Bisbella high strength thread locker 6671. Yan, ito nilagyan ko itong mga to kasi sa vibration ng motor natin may iwasan sa biyahe. Yan, nilagyan ko rin ito, and preference nyo naman yan kung hindi, kasi kung balak na magpalit, pero natanggal naman yan, hindi lang naman tanggalin yan, ano lang so para hindi lang siya mag loose. Yan, pero high strength daw. Ito Bisbella, natin sponsor din, bili ko to sa Shopee. Yan, sale siya. And ito natin, and balikan ko kayo pag i-install na natin ito sa aking Honda Dio once na madala siya. Dahil second coating na to. And don't forget to subscribe, like, share, and comment. If ever may katanungan kayo, tayo natin sagutin yan at gawin. And don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko, community post, shoutout, and giveaway. And balikan ko na lang kayo pag install na natin ito, mga kamoto friends. Reference nyo yan, bahala kayo kung gusto nyo lagyan o hindi. Babalik ito, install na natin yung first upgrade or minor mods ko sa aking Honda Dio 2021. Lagyan na natin yung side stand. Ano pala yun? Yan ako sa araw, edit for install na. Yan, yung thread locker na ano ko na yan ng prayer coat. Kaya ang aning natin dito is ratchet or ratchet and extension and 14mm na narrow or slim socket, and hangga libre sa Honda Dio screwdriver, and itong tatlong screw 1, 2, 3. Yan, and ito yung screw nya, and ang tulong sa pangtungkad. So, yan, pry tool. Tayo na kala natin may side stand, since dalawa yung motor natin, isang ko may side stand, kalituhan baka makatumba, kaya lagyan natin ng side stand. And preference nyo lang naman yung kung lalagyan nyo o hindi, nasa inyo na yan. Yan, and pagtanggal kailangan natin yung screwdriver. Ito, kung saan nyo tinanggal yung screw, i-increase nyo lang siya para hindi siya maghalo-halo. Yan, tulong din sa tanggal ang screw
pry tool. Yan, lagay dyan. So para ito lang naman, siguro hindi naman maano ang warranty na ito since ano naman siya, mechanical. Then tanggalin nyo na yung screw, medyo tungkabin nyo dito, tapos doon, yan, tungkab nyo na, yan na siyang ilahin. Dahan lang din. Yan. Lagyan natin dito. Then, ito yung bisbela, thread locker. Halagyan ko na to. Since fixed na yan. Quality naman yung mga material na gamit dito. Lagyan ko na to ng thread locker. Para sa biyahe o sa vibration safe siya. Hindi siya maglulus. Yan. Lagyan na natin yung thread locker. Ito yan. Yan. Yan, ganyan. Lagyan natin ito ng tracker. Kasi hindi naman ito agad natutuyo. May siguro yung time ko. Lagyan natin. Anti-rust din ito mga kamoto friends. Lagyan natin itong ano. Natin dito kabila. Matanggal naman yan, medyo mahirap lang kasi since fixed ano naman na yan, lalagyan ko na rin para safe. Yan. Yung dalawang butas doon, ilalagay na lang. Ilalagay na lang siya. Hand tight lang muna. Tutain nyo lang muna. Hand tight. Finger tight pala. Saka gagamit ng rashade. Hindi naman agad mag-ano yung thread locker. Medyo mahirap yung cable. Yan, hand-tight na natin. Yung sa previous part ng video, nandun naman yung share ko na. Reference nyo naman ko kung nalagay nyo hindi. Iba naglagay, iba hindi. Ayan, yung vibes lang tayo mga kamoto friends. Good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends. And stay safe, stay home, stay healthy and stay clean, and pray always na maging okay na tayo lahat by next year nabiyayan na natin ang ating mga Dio o anumang motor. So kaya ito gusto ko din biyahe pag napaayos ko long ride or not loop, on loop, ang tight lang din. Yan tight.
masyadong tight na tight. Maganda kung meron kayong parang may tawag doon, gamit yung mga professional, yung may nag-click, hindi ko alam tawag doon. Yan, kaya natin, diba? And may protection isa ng red coat para since meron na isang red coat, dinoblihan ko pa. Yan, last. Ang total locker, sa mga vibration, anti-rust din siya. Yan, anaerobic, sealing pole screw, high strength, permanent lockings, solvent resistant, chemical resistant, and environment resistant. This VLLO, natin sponsored ito, pry tool. Yan, balik na natin. Pagbalik, ganun din. Yan lang dito sa may tab niya. Ayan yung mga ito. Ayan. Yun, sabay tulak. Ayan, balik na yung screw. May size na Dio ko, si Dio range minor. Mods, protection na rin sa tapos kung sakali tight. Yan, tabi na natin itong mga tools. Yan ang mainang mods ko sa aking Dio 2021, Honda Dio 2021. Mga kamoto friends, pagbao ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw na biyahe ng ating buhay. Yan, tabi muna natin. Ride and drive responsibly. Sign natin. Yan. Para kung makalimot, yan. Ang mga mods ko sa Honda Dio 2021 po. So, dito na mga kamotokan. Sana nagustuhan niyo yung video ko. At maraming salamat sa panonood. Thanks for watching. God bless you all. And this Scooter Rider here signing out. And peace out. And see you in my next video upload. Bada bing, bada boom.